Ito ang kasaysayan ng isang dalagang nakipag-party sa labing isa niyang kaibigang lalaki upang salubungin ang bagong taon. Matapos ang kasiyahan at inuman, kinabukasan, nakita na lang siyang patay na. Sino ang pumatay sa kanya? Totoo nga bang may foul play na nangyari? Mayroon nga bang naglagay ng gamot sa kanyang inumin? Sino ito at bakit hindi naimbestigahan ang taong ito? Kilalanin natin si Christine Dacera Tara, alamin natin sa history. Disclaimer, lahat ng aming babanggitin sa video na ito ay mababasa at mapapanoodin sa iba't ibang online sites at articles. Kung mahilig kayo sa ganitong topic at iba pang history, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click na rin ang notification bell. Animula Si Christine Angelica Faba Desera o Ika sa mga malalapit sa kanya ay ipinanganak noong ika ng Abril 1997 sa lungsod ng General Santos sa Mindanao. Kalawa siya sa apat na magkakapatid. Ang kanyang ina ay si Sharon Rose Faba Desera at ang kanyang ama naman ay si John Nestor Desera. Isang mapagmahal na kapatid kanila Monica, Chloe at JJ. Taong 2017, Gormadwick bilang kumlaude si Christine sa University of the Philippines Mindanao sa Davao City. Ang kanyang kurso ay Bachelor of Arts in Communication Arts, Majoring in Media Arts. Bukod sa nakamit sa eskolahan, ay nagagawa din ni Christine na balansehin ang kanyang oras na sumali pa sa mga iba't ibang aktibidad gaya ng pagiging miyembro sa kanilang dance troupe sa eskwelahan. Sinubukan din ni Christine ang kanyang swerte sa pagsali sa mga beauty contest at pagmamodelo. Hulyo 2017, sumali si Christine sa Miss Silka Davao, nanalo bilang first runner-up. Hulyo 2018 naman ay iminodelo niya ang mga likha ng fashion designer na si June Ador sa taunang Arise Mindanao Fashion Show. Marso 2019, napabilong siya sa mga finalist ng mutya ng Davao 2019. Ayon sa ina ni Christine, ay pinangarap ng kanyang anak na maging isang flight attendant at mailibot ang kanilang pamilya sa buong mundo. Unang Trabaho bilang isang marketing associate sa isang kilalang mall sa Mindanao si Christine at pagdating ng 2019 ay nasungkit niya ang pinapangarap na maging isang flight attendant kahit pa kinakailangan niyang manirahan sa Manila at mapalayo sa kanyang pamilya sa Mindanao. Base sa Instagram post ni Christine, ang kanyang huling paglipad bago sa salubungin ang bagong taon ay noong 28 ng Desyembre 2020. Pagsalubong sa bagong taon! Ikatatlumpot isa ng Desyembre 2020, 11.37 p.m. ay tumawag si Christine sa kanyang ina upang magpaalam na magse-celebrate siya ng bagong taon kasama ang mga kaibigang flight attendant sa Makati. Dahil may tiwala siya sa anak ay pumayag naman ang gina. Bandang 11 a.m. ng araw na iyon ay nag-check-in na si John Pascual de la Serna III o JP sa isang kwarto sa City Garden Grand Hotel sa Makati. Room 2209 ang kanyang nakuha para sa kanilang magkakaibigan na nagdesisyong salubungin ang bagong taon na magkakasama ayon sa panayam kay JP. Labing limang minuto lamang ang pagitan nila ng kaibigang si Christine Dacera. At makalipas ang isang oras ay nagdesisyon silang lumabas ng hotel upang bumili ng pizza na kanilang kakainin sa bisperas ng bagong taon. Ang iba pa nilang kaibigan ay isa-isa nang nagdatingan. Karamihan sa mga kaibigan ni Christine ay mga kalalakihan na aminadong bakla. Kasama na dito ang nagbook ng room sa 2209 na si JP, Romel Galido, Valentin Rosales Ray Inglis at Clark Jezreel Rapina. Labing isa ang makakasama ni Christine na magdiriwang sa hotel. Lahat ay pawang mga bakla. Ang iba sa mga ito ay hindi niya personal nakakilala at inimitahan lamang ng mga kaibigan niya. Ito ay sina Louis de Lima, Mark Anthony Rosales, Jamir Cunanan, Edward Madrid at Gregorio de Guzman o Gigo na inimbitahan naman ng kaibigan niyang si Galido. Ang isa pang grupo ay mananatili sa room 2 2207. Sinasabing si John Paul Halili, na manager di umano ng hotel, ay nakidalo din sa kanilang kasiyahan noong gabing iyon. 10pm nagsimula ang selebrasyon ng magkakaibigan. Makikita pa sa mga in-upload nilang video na masaya si Tin at buhay na buhay. Mayamayan lamang ay lumipat na sila sa room 2207 mula sa imbitasyon ng mga naroroon upang sama-samang magsaya. Gaya ng iba pang pagdiriwang ay mayroong alak at parlor games na kasama. Ayon kay Valentine, naglaro sila ng Hep Hep Hooray kung saan nanalo pa si Christine dahil napaka-energetic nito. At pabiru pa daw sinabi ng dalaga na, ay ano ba yan? Nadapa ako, 500 lang pala yung price. Matapos ang pagsasaya sa kabilang kwarto ay bumalik na si na Christine at mga kaibigan niya sa room 2 2209 upang doon naman salubungin ang pagpasok ng bagong taon. Matapos ang pagkuha ng mga litrato, post sa kanya-kanyang social media, ay nakita niyang naka-video call si Christine sa kanilang pamilya sa Mindanao upang bumati sa mga ito. Kumuway pa daw si Valentine at nag sa camera. Madaling araw ng ika ng Enero 2021, makailang beses na makikita si Christine na nagpapabalik-balik sa kabilang kwarto kasama ang mga kaibigan o di kaya naman ay sinusundo ng mga ito bago siya matagpo ang wala ng buhay sa bathtub bandang tanghali ng araw na iyon. CCTV footage. Ang mga pangyayari kung saan makikita si Christine ayon sa oras na makikita sa CCTV footage. 2.30 a.m ay magkasamang pumunta si Christine at Romel Galido sa 2207 at ilang minuto lamang ay bumalik na sa 2209 ang dalawa kung saan natulog na daw si Romel. 2.50 a.m. makikita ang umalis ng kwarto si Christine at Valentine papunta sa 2207. Sa sandaling ito ay mayroong mga room boy na nagdala ng isa pang kutson sa room 2209. 2.52 a.m. ay magkasamang bumalik si Valentine at Christine sa 2209. Makikita ang habang pinipindot ni Valentine ang doorbell ay hinahalikan siya ni Christine. Makikitang sinubukan ni Valentine na iiwas ang kanyang muka bago tuluyang pumasok ang dalawa sa kwarto. Kwento niya, hindi ko po siya pwedeng itulak. Pinindot ko yung doorbell pero umiilag po ako. Kinilid ko po siya. 3.15 a.m. Makikita si Christine na mag-isang pumunta sa room 2207. Pagkalipas ng anim na minuto, Isang lalaki mula sa 2207 ang pumunta sa room 2209 at ilang saglit lamang ay lumabas ito kasama ang tatlo sa mga kaibigan ni Christine. Sinundo ng tatlo si Christine mula sa kabilang kwarto at makikitang tila irritable ito at ayaw pang umuwi. Niyaka pa ng isa sa mga sumundo. Tila para pumayag lamang itong bumalik sa kanilang kwarto. Ayon sa isang article, Sinabi ng isa sa kanyang kaibigan na si Romel na hindi na ito bago kay Christine. Anya, ano talaga si Tien? Pag nalasing siya, may time na nangaaway. Nawawala sa sarili niya kung saang lugar siya maging komportable sa pagtulog niya doon siya matutulog. Tapos minsan sobrang kulit niya tapos may time pa na lahat kami pinaghahalikan niya. 4.13am Magkasamang lumabas ng room 2207 si Christine at kaibigan nitong si JP. Bigla na lamang itong humiga at pinuhat pabalik ni JP sa room 2209. Sa panayam kay JP ay ipinaliwanag niya kung ano ang nangyari mula ng sunduin nila si Teen hanggang sa muli niya itong sunduin nang buhat-buhat na niya, Anya. Si Teen nangaaway sa room 2207. So from 2207, pinuntahan ko si Teen. Kinuha ko siya kasi hindi siya maawat ng iba. Yung sa video po na binubuhat, nung pagyaya ko po kay Tin palabas ng room 2207, bigla na lang po humiga si Tin. Ang nangyari po doon is inalalayan ko lang kasi kung hindi ko siya inalalayan, mababagok po siya. So I carried her to 2209. Si Christine pa daw ang pumindot ng doorbell. Kaya't nung oras na yun, ay may presence of mind pa ito. 4.39am Lumabas mula sa room 2209 si Christine Kasama si Valentine at pumunta sa 2207 bago bumalik sa kanilang kwarto bandang 4.52 a.m. Sa clip na ito ay mukhang nahimasmasan na at mas tuwid ng maglakad si Christine. Tila bawas na ang bakas ng kalasingan. 5.05 a.m. Makikita ang nakikipaghabulan pabalik ng room 2209 si Christine kasama ang kaibigang lalaki. 6.23 a.m. Lumabas ng room 2207 si Christine na buhat-buhat ni Valentine pabalik ng 2209. Si Christine pa ang nagbukas ng pintuan. Ito ang huling kuha na siya ay buhay pa. Pasado 12 p.m. ay pinuntahan ni Romel si Christine sa bathtub kung saan siya natulog upang gisingin dahil nalalapit na ang kanilang check out. Laking gulat na lamang niya nang mapansing tila hindi na ito humihinga at nangingitim na ang mga labi. Mula na pulso ang dalaga. Agad niyang tinawag ang mga natitirang kasamahan. Naging mabilis daw ang mga pangyayari. Nagsalitan si Romel, Clark at Jigo sa pagbibigay ng CPR kay Christine. Habang ang iba naman ay tumawag ng ambulansya at humihingi ng tulong sa hotel upang magpaakyat ng medical staff. Nang madala na ng isang staff ng hotel ang wheelchair upang maibaba si Christine sa klinik ng hotel, ay nahirapan pa ang magkakaibigan na iupo si Christine sa wheelchair. Dahil mali maliliit umano ito at may katigasan na ang pagkadiretso ng katawan ni Christine. Kaya inalalayan na lamang ni Clark ang paa niya habang tinutulak naman ng staff ang uluhan ni Christine gamit ang wheelchair. Hindi din na-revive si Christine sa clinic ng hotel kaya inabisuhan na ang mga kasamahan niya na siya sa ospital. Kasama ang isang staff ng hotel ay isinugod nila si Christine sa Makati Medical Center kung saan pagdating nila bandang 1.45pm ay idineklara siyang DOA Limang blood test ang isinagawa ng ospital para kay Christine upang malaman kung mayroon bang ipinagbabawal na gamot sa kanyang sistema. Nakuhaan din si Christine ng urine sample. Ang ospital na rin ang nag-report sa kanyang pagkamatay sa Makati City Police. Ang nanay nanay naman ni Christine sa Manila na si Dr. Marichi Ramos, isang family friend, ay agad na pumunta sa ospital. Nauna lamang na ilang minuto ang kanyang anak na lalaki at nobya nito. Sinabi niyang nakita nila ang mga pasa sa Binti at tuhod ni Christine. Anya, sa tingin niya ay sinadya ang pinanggalingan ng mga ito at nag-struggle daw si Christine. Bakas daw sa mukha ng dalaga ang hirap. Nakabukas ng kalahati ang kanyang mga mata at nakaklench ang kanyang ngipin. 6.02 PM Base sa medical records ng araw na iyon ay na-turn over ng Makati Medical Center ang katawan ni Christine sa Makati PNP. Agad namang idinetain si JP de la Serna, Romel Galido at John Paul Halili. Investigasyon Ikadalawa ng Enero 2021, sa ilalim ng pangunguna ni Southern Police District o SPD Medical Legal Officer, Police Major Michael Nick Sarmiento. Isang otopsiya ang ginawa sa katawan Christine sa Rizal Funeral Homes sa Pasay City bandang 9am. Lumabas sa medical legal report ng SPD Crime Laboratory Office ang sanhi ng pagkamatay ni Christine ay ruptured aortic aneurysm. Nabanggit din dito na mayroong pasa ang katawan Christine sa kanang kamay, kanang hita, mga tuhod, bukong-bukong at kanang paa. Mayroong ding linear abrasion sa kanyang kanang hita. Ang aorta ay ang pinakamalaking artery sa katawan. Konektado ito sa puso at responsable sa pagtatransport ng dugo na mayaman sa sustansya. Ang aneurysm sa aorta ay ang pamamaga nito na maaaring magresulta sa rupture o pagkapunet na magdudulot naman ng malaking internal bleeding na mapanganib sa buhay. Ayon sa pag-aaral ng NHS o National Health Information Service ng Scotland, Typical na sintomas ng ruptured aortic aneurysm ang sobrang pananakit ng chan. 8 out of 10 nang nagkakaroon nito ay hindi na umaabot ng buhay sa ospital. Sa pag eksamina naman ng kanyang ibaba ay mayroong nakitang malalim pero naghilom ng laceration at abrasion. Sinasabi din sa dokumento na si Christine ay naimbalsa muna bago isagawa ang autopsy. Isang bagay na ikinagalit ng ina ni Christine. Isa daw itong pambabastos sa kanyang anak at hindi siya nagbigay ng go signal na mo ang katawan nito. Kumbinsido ang kampo ng mga dasera na mayroong nangyaring krimen sa kanyang anak. Kaliwanag naman ni NCRPO Chief Brigadier General Vicente Danao Jr. Sinunod lamang nila ang polisiya ng pandemya. Aniya, we have a policy especially pagka probable or suspected cause of death might be COVID. Ang policy pala dyan is mauuna yung embalming bago yung autopsy kasi yung hotel is a quarantine facility. So it is presumed pag nandoon ka ay baka nagka-quarantine ka. Ikatatlo ng Enero, Mabilis na nasagap ng media ang nangyari kay Christina Serra. Ang Makati City Police na pinamumunuan ni Chief Colonel Harold Depositar ay nagulat ng mga detalye ng pagkamatay sa media. Dalawang araw pagkatapos ng insidente, marami ang mga netizen ang pinuna agad ang mga kaibigan ni Christine dahil daw ginawa nila ito sa kanilang kaibigan na pinagkatiwalaan sila at maging si Christine mismo ay hindi nakataka sa mapanghusgang publiko dahil sa kanyang pagsama sa mga kaibigan na lalaki kahit pa aminadong bakla ang mga ito. Pati na rin ang kanyang kasuotan noong gabing iyon. Maging sa ibang bansa ay umabot din ang balita ng kaso ng pagkamatay ni Christine Dacera. Kinabukasan, sinabi ni Makati City Police Chief Colonel Harold Depositar na sasampahan ng kasong with homicide ang 11 sa mga nakasama ni Christine sa hotel. Bukod sa mga pasa ay mayroon daw hiwa at nakitang sim sa kanyang ibabang bahagi. Isang bagay na hindi nakalagay sa medical legal. Sinabi din ni Chief Deposita na kahit pabakla ang mga kasama ni Christine, ay mayroon pa ring instinct ang mga ito, lalo na kapag may impluensya ng alak at mas lalo na kapag may ipinagbabawal na bisyo. Si PNP Chief Police General Debold Sinas naman ay sinabing solved na ang kaso ni Christine Dacera. Kahit may kakulungan pa sa ibang detalye, ayon sa kanilang spokesperson na si Brigadier General Ilder Brandy Usana, kinukonsidera itong solved dahil tinukoy na, dahil tukoy na ang mga suspect. Nanawagan si Chief Sina sa mga suspect na mayroon lamang silang 72 hours para sumuko dahil kung hindi, ay tutugisin sila ng mga otoridad. Sa paglabas ng medico-legal, ay nabaling ang galit ng mga netizens sa PNP sa pagmamadali ng mga ito sa investigasyon at pagbibigay ng pahayag na hindi tugma sa kumalat na medical legal at maging ito ay binatikos din nila dahil nga sa kumalat ito. Malinaw na confidential ang nakalagay sa ibabang bahagi ng dokumento kaya paanong kumalat ito sa publiko. Napuna din nilang walang sim... Milya na nakita sa medical legal, taliwas sa naunang pahayag ni Depositar. Nilinaw naman ni Chief Depositar na wala umulong inilalabas ang pulisya na medical legal sa publiko. Ang City Garden Grand Hotel naman ay iniimbestigahan din dahil sa posibleng violation nito sa regulasyon ng COVID-19 pandemic na dalawang katao lamang ang maaaring mag-check-in sa isang kwarto. Ikalabing apat ng Enero ni Revoke ng Department of Tourism ang permit nito. na mag-operate, sinuspindi din ng anim na buwan at pinagmumulta ng 10,000 pesos. Noong so, panahon iyon ay nagsisilbi bilang quarantine facility ang nasabing hotel at pinagbabawalan na tumanggap ng mga guest para sa leisure purposes. Ang kampo naman ni Mrs. Sharon De Sera ay humingi ng isa pang autopsy upang labanan ang naunang autopsy na ginawa kay Christine. Ayon sa kanilang spokesperson ay sapat na ang mga pasa sa binti nito at katawan upang maging matibay na ebidensya ng panggagaha. Enero Sinabi ni PNP spokesperson Ildil Brandi Yusana na hindi pa rin maaaring magsabing case closed ang kaso ni Christine dahil naghihintay pa sila ng warrant of arrest. Bangkay naman ni Christine ay dinala sa PNP headquarters sa Camp Krame, Quezon City para sa isang pribadong funeral service at tanging mga pamilya lamang niya at ilang kaibigan ang makakadalo. Si Mrs. Sharon Dacera ay napag-alamang isang Marine Reservist. Kinabukasan, inuwi na ang kanyang mga labi sa General Santos City para doon naman magsagawa ng pribadong lamay. Dito din sinabi ni Dr. Marichi Ramos sa mga reporter na naipa-autopsy na muli ang katawan ni Christine bago ito ilipad papuntang Jensen. Ngunit hindi nila isa sa publiko ang resulta. Ayon naman sa forensic pathologist na si Raquel Fortune, maaaring may makumpirma sila pero sa kasamaang palad ay mayroon silang hindi na machi-check kaya ng mga trace evidence na kailangan iswap o kaya dugo at ihi dahil contaminated na ito ng embalming fluid at nalinisan na ang katawan. Sa hiwalay na panayam ay sinabi niya, this is a very typical case where we mess up the investigation. It just so happens that this one has blown up. It may be controversial today, but we're not going to learn on it, I bet. It might go the same way that other cases went before. Si Dr. Raquel Fortun ay isa sa dalawang forensic pathologist sa Pilipinas at nalalapit na rin siyang magretiro. Siya ay 59 years old na. Kinagabihan muling nanindigan ang mga kaibigan ni Christine na inosente sila. Ipinag-utos din ni Makati City Prosecutor's Office ang pagpapalaya sa tatlong nakadetain dahil sa kakulangan sa ebidensya. Kasiyam ng Enero, nag-file ng reklamo ang mga magulang ni Christine laban kay Police Major Michael Nick Sarmiento para sa gross negligence at gross incompetence dahil sa irregular and inaccurate na medical legal report at death certificate na inisyo nito. Kasampu ng Enero, inilibing na si Christine sa Forest Lake Memorial Park sa Jensa. Hindi naman nakatakas sa mata ng mga netizen ang tila special treatment ng PNP sa burol ni Christine. Pinuna nila ang presensya ng mga militari, lalo na ang pagiging pallbearers o tagapuhat ng mga ito sa kabaong na nakauniforme. Dito din napag-alman na si Mrs. Sharon Dasena ay isang marine reservist. Hindi lamang din ito daw ang unang beses na binigyan ng special treatment ang pamilya Dasera. Mahigpit daw ang seguridad na ipinatutupad ng mga ito nang iuwi si Christine sa Jensen. SWAT team at isang police patrol car ang naging escort nang dalhin ang katawan ni Christine sa St. Peter Chapel sa Jensen. Sa isang interview ng magkakaibigan na sina Clark, Valentine, Romel at JP, matapos silang tanggalin sa pagkakadetain ay iginiit nilang wala silang kasalanan. Hindi daw nila magagawa ang mga binibintang sa kanila dahil mahal daw nila si Christine at baby girl daw nila ito. Nagkaroon din ng pagkakataon ang grupo na ikwento ang kanilang panig. Ayon kay Romel, hindi niya alam kung anong oras pero may punto daw na tumabi sa kanya si Christine at sinabing tila may inilagay sa kanyang inumin ang isang mark na isa sa mga taga room 2207. Sinabihan daw niya si Christine na huwag mag-isip ng kung ano-ano at dinedma na ang dalaga. Nagtugma naman ang mga oras sa kwento nila sa oras na nakasaad sa CCTV. Ayon kay Clark, pasado 5 o 5.30am ay nagising siya at naki-CR sa 2207 dahil may suka sa CR nila sa kwarto. Doon niya na lamang naroon pala si Christine. Isang taga seven ang nagsabing nagsuka daw ang kaibigan nila sa CR. Nagtawag si Romel ng tulong at si Valentine ang pumunta upang buhatin si Christine pagbalik ng kanilang kwarto. Sinabi naman ni Valentine na may malay pa noon si Christine at siya ang nagbukas ng pinto. Inalalayan nila ito habang sumusuka sa toilet bowl. Nilinisa nila at binigyan ng bathrobe habang sinasabihang tulungan ang kanyang sarili bago ilipat sa kama. Mayroon pa silang litrato ni Cristina na nakaluhod sa sahig sa harap ng bowl habang nakapis sign. Bandang 7 a.m. ay nagsabi daw muli si Cristina na susuka siya bago tumakbo papuntang CR. Nang sabihan niya ito na bumalik sa kama, ay sinabi daw sa kanya ng dalaga na doon na lamang siya sa bathtub dahil ayaw niyang masuka sa kama. Ayon naman sa kwento ni Romel, ay nagising siya bandang 10 a.m. Pinuntahan niya si Christine at Ania ay humihinga pa ito. Napansin niya rin nakahawak ito sa tiyan ngunit sa pag-aakalang natutulog lamang ito dahil sa kalisingan ay kinumutan niya ang dalaga upang hindi ito lamigin bago siya bumalik sa pagtulog. Ang ininom ng magkakaibigan sa party ay tequila, whiskey, vodka at soft drinks. 12 p.m. Nang muli siyang magising ay pinuntahan niya si Christine upang gisingin. Dito nila nalaman ang pagkamatay ng dalaga. Ayon sa mga nakapunang netizen, makikita naman na talagang inalagaan ng kanyang mga kaibigan si Christine. Sa narawan ng bathtub, bukod sa kumot, ay mayroon ding mga unan upang gawing komportable ang kanyang tinutulugan. Si Jigo naman, anak ni Claire de la Fuente, ay sinabing absurd daw ang aligasyon sa kanila dahil bakla siya at kailanman hindi pa nakatserva ng babae. Gaya ni Christine, noong gabi ng party lamang din sila nagkakilala. Naging mabait to ito sa kanya at nagkapalagayin sila ng loob. Inisip niya pang magiging magkaibigan sila ng dalaga. Naikwento din daw sa kanya ni Christine na nakagawian na ng kanilang barkada na mag-celebrate ng magkakasama kada taon dahil pare-pareho silang hindi makakauwi sa kanya-kanyang pamilya. Ipinaglaban naman ni Claire de La Fuente ang anak Masakit daw para sa kanya ang pagkakadawit ng anak sa krimen. Naniniwala siyang hindi kaya gawin ito ng kanyang anak. Naiintindihan niya daw ang sakit na nararamdaman ni Mrs. Dacera dahil kung siya man ang biglang mawala ng anak ay hindi niya din kakayanin. Ngunit, nananawagan siya maging reasonable upang hindi makasakit ng inosente at makapambiktima ng ibang tao. Tumawag daw sa kanya si Jigo, iyak na iyak dahil sa frustration nito na hindi na-revive si Christine. He wanted to save her life but was not able to. Sa kabilang banda naman ay pinaglalaban pa rin ni Dr. Marichi at Mrs. Dacera na mayroong foul play. Ayon kay Mrs. Dacera, Ilalaban pa rin daw nila ang mga facts na mayroon sila dahil hindi naman daw matedepensa ni Christine ang kanyang sarili. At kapag pinalaya ng ganun-ganun lamang ang mga suspect ay baka mangyari pa ito sa ibang babaeng walang kalaban-laban. Hindi daw siya naniniwalang aneurysm ang ikinimatay ng kanyang anak. Dahil parati daw may medical check-up ang pal sa mga empleyado nito at, at hindi nila ipapaserve sa flight kapag may sakit. Ika siyam ng Enero, nagkomento si Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo tungkol sa kampo ni Dacena. Ania, you don't go on a crusade for justice for a crime that hadn't even taken place. Punishing innocent people along the way, that's wrong, my goodness. Maganda na nga daw at namatay dahil sa natural causes, bakit pa ipagpipilitang may krimen? Sinabi niya din sa abogado ng mga ito na si Brick Reyes, ikaw naman, meron kang sinumpaan, hindi lang tayo mga abogado manguusig, ang pinakatungkulin natin ay magbigyan tayo ng katarungan. Ano bang katarungan hinahanap mo? Ika-23 ng Abril 2021, ibinasura ng Makati Prosecutor's Office ang kasong isinampalaban sa labing isang mga nakasama ni Christine sa party dahil sa kakulangan ng ebidensya. Hanggang dito na lang, kayo anong masasabi niyo sa kasaysayan ni Christine Dacera at ng mga kaibigan niya? I-comment lamang ang inyong opinion sa ibaba. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click na rin ang notification bell. Hanggang sa muli.